So, ito guys. So, ka-0. 0 yung tanas 3. So, mo andar ang 3. So, mo andar ang 3. Ada sa 2. Okay, ito. 1. So, okay ang 1. Wala. 3, wala. Wala na siya. Okay, sisa A2. Okay, wala. Yes. Wala. So, okay to guys. Okay yan A. Pwede ito sa B. A, 1, 2. B, 3, 4. 3, 4. Wala. Ang 3. Wala. Good ang switch. Pwede ito sa 1. Itong i-on siya sa 1. Selector 1. 1. Oh. Sige siya guys. 1. Reading siya. So, 2 wala. Oh, wala. 1. Ready? Okay. Ano sa 2? A2. Okay. Okay ang 2. A2. Okay. B4. Okay. B3. Oh, wala. Shorted ang B3. Mao di mo gana ang number 3. B4. Okay.